Mix! Kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumad ay katutuboy wala ng tirahan. Mga tugang, good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa satuya pong programa. Ang unyang pong aldaw na ininin ano yan, Sabado. Petsa 31 na. Mga tugang kang bulang kan Agosto. Sa agamadong na si Jose Marichan. Bermans na. Mga tugang, ako po ang sa inyong lingkod, Mardila, dahil iba, sa dito sa Naperotian. Siyempre, kasabay nato, Father Momoy Borromeo, direct and live, dyan po sa Mary Sealing Sanctuary Broadcasting Center, Kalidong Santo Domingo, Galbay. Father, good morning. Good morning! Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Iyon. Mapagpala at makakaligkasang umaga. Yan. Tamang-tama po, September 1 na sa aga, kapinunana kang Season of Creation. Iyo po niyan mga aldaw, mga actually, season actually, bako sa ng aldaw, kundi mga pagirumdum mo sa manggaray ang sa tuyang common home. Pag-alaga kan sa tuyang common home. Yung mo sanay ng kinabahan na niyaon sa tuya, dahil iba kitang ibang pag-iistaran, kundi ining damas mo gayon, at tamanon tapo talagang maray. Yes, aho.
Okay, so ngunyan po, Sabado, may special feature po kita, mga kakoko farmers, no? Para sabi nga ni kaya ni ma-inspire ka mo. And then magamit na itong gabos na parte kang coconut. Na ibig sabi ni Father na dapat zero waste, di ba? Kung ang coconut is tinatawaran nating tree of life, dapat zero waste yung yung Saka patunayan na talagang ang kabuhayan maunlad sa Iyan. o dahil sa coconut na ini. Pero ini po na samuyang yan, garo saro lang ini parte kang coconut, Father. Ang sa inang concentration sa Nakakadaklan parte na lang. beses pigtatapok, pigsasayang. So pig sayang sa nainipig susulo. Di ba? Pero dahil tarom, ini pala marirahay ining may impact sa ekonomiya, may impact sa environment, and then siyempre mga tugang may impact man sa kabuhayan kan mga kababayan nato. Ayan. So, iyan po tabi mga tugang ang pigsasabi mi, iyopin na Gubat Agritech Industries Company. Nagpunsa ng garo pang pamilya sana. Pero ngunyan dakula na. So aramon tapuan sa inda pong istorya tangani po na masabutan da. And ang mga yan, pirana na employ ninda. Ang chismis ko, Father, ang kamarites ko, 200 na daan na employ. Wow! Dumanan sa Gubat. Gusto sabihin 200 ng pamilya. Ayan. Nga Okay. dahil na sila nagparadepende sa 4 Ps. Ayan. Ayan. Tupad. Nako na si Ma'am Kate. Ma'am Kate, good morning. Good morning po. Ayan, sandali lang pakilipat mo na yun dyan, tanganing madawag ni Father Madali lang po, Ma'am Kate ilipat ko lang itong phone doon sa kabila para marinig ka ni Father Momoy. Kasi pag nandito sa akin, day kamadawag ni Father. Okay, ilipat mo naman yan, okay? Sige lang, okay? So, ay na katext ko kaya kasubago si Ma'am Kay, si Kyril Glipo Escoto. Tawagan mo na si Miss Kate. Parang yan sa feature, si Miss Kate yan tawagan mo. Hello, Miss Kate? Hello, Miss Kate? Okay po. Hello po. Hello? Hello! Welcome! Good Welcome to morning the po. program! Good morning. Welcome po. Si Mar de la Cruz po ini, kang DCGV at saka sa ibong na linya, sa kabila, doon po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center, si Father Momoy Borromeo. Welcome po sa programa, Miss Kay. Good morning po. Thank you for having us po for today. Yes, opa. Ma'am, pwede ba maipakilala mo ang iyong sarili? Okay po. So, hi, good morning po. I'm Kyril Glipo Escoto. So, I was the general manager of Geico from 2017 to 2023 po. Tapos right now po, I'm acting as the management consultant. I graduated from the University of the Philippines, Los Baños with the degree BS Agribusiness Management. And I'm also an entrepreneur with interest in agriculture, environment, community development, and creatives po. Ma'am Kay, pwede ba ikwento mo sa amin, paano nabuo at saka paano lumago itong Gubat Agritech Industries Company? Okay po. So, Geico po, or Gubat Agritech Industries Company, is a cocoa coir processor utilizing coconut husk po, yung bunot. Kasi usually po, diba, this is the waste material of copra making. So, with this, we are providing livelihood opportunities to the farmers po in our area. It is a social enterprise po. So right now, we have some beneficiaries po from 5 barangays. That's Barangay Payawin, Carriedo, Hupi, Dita, and San Ignacio po. Right now, we have around 260 plus beneficiaries na nagwo-work po dito sa industry na to here in Gubat, Sorsogon. Ayun. So, mostly pala itong inyong company is nakakonsentrate sa cocoa coir. Yes po, sir. Yes po. Cocoa coir processing ba? Ay, talagang ito Ay, ibig sabihin, di ba kayo naapektuhan nung panahon ng COVID? Naapektuhan din po, sir. Lalo na kasi yung main product po namin is not something na kailangan po ng mga tao like food, and hindi po siya necessity. So, during the pandemic time po, nagkaroon din po kami ng low period po in terms of sales po ng products namin.
Ayun, no. Kasi parang kailan nga ito nagsimula na inyong company? 2005? 2005 po, yes sir. Ayan, So and then- around 20 years na po. Oo, pero nung 2013, nag-pick up kayo because sabi nga niyan doon na parang nagkaroon ng boom yung pati government projects natin kailangan nila nung Coco Choir, yung geotextile nets natin. Yes po. So that time po kasi, the late President Noynoy Aquino, meron siya ng memo sa DPWH to use coconut as yung sa slope protection po na projects ng DPWH. So pag may mga road openings po, yun po yung mandated na gagamitin po nila. So that time, madami po talagang projects na dumating. Opo. Okay, Ma'am Kay, ipasa kita kay Father Momoy Borromeo, yung healing priest natin Yes at saka kapartner ko dito sa ating program para sa iba pang katanungan. Go ahead po tabi, Father. So, Miss Kate, itong itong programang ito, itong inyong produkto, paano ito nagsimula? Kasi marami po mga attempts, kahit dito sa Albay, si Joe Bukid, nagsimula din itong coconut. I don't know kung ano na ang nangyari. Marami po mga challenges ito. Paano Yes po po. ito nasimulan mo? Actually, this started po kasi gusto po ng late grandfather ko po, si Engineer Dominador Escoto Sr., na magkaroon po ng livelihood opportunity po sa farmers. Kasi usually po, di ba yung farmers natin, malaki lang yung kita nila during the planting and the harvest season. Yes. So, may in-between na medyo konti po yung pera nila na para sa pang-araw-araw po nila. So, my grandfather then wanted to provide an additional source of income na something more stable. So, one time po, nagkaroon siya ng idea nung na-introduce sa kanya yung Coco Choir. So, hindi lang po na-realize during the time na buhay pa yung grandfather ko, pero yung mga anak po nila, nag-decide sila na i-pursue pa din po yung dream ng grandfather ko. Kaya na-put up po yung guy ko, after much struggle din po sa starting pa lang, right now po okay naman po yung business. Ayun. Aha. Okay. So, ano pa mga gamit dito? Ano pa mga gamit ng Coco Choir, Coco Pit? Ano pa mga gamit dito? Okay po. So, yung raw material po namin is the coconut husk. So, usually po, di ba, this is already a waste material. Sinusunog na lang po ito after copra. Mhm. So, ito po yung pinanggagalingan po lahat ng products namin. So, from the coconut husk, dinidecorticate po siya. We have the fiber po and the coco pit. Yung fiber po natin, napaprocess pa po natin siya into twines, yung ropes po. And then, yun po yung wini-weave natin para makagawa po ng coconut. That's for anti-erosion na po. Then, we also have other products from the twine, yung rope po. We have the doormat, the coco poles. And yung sa coco pit naman po, coco pit po kasi pag pre-process yung husk, this is around 70 to 75% na po ng byproduct po. So medyo mas malaki po siya kaysa sa fiber. Itong coco pit naman po ay binibenta namin per sack kasi nagagamit po siya for planting po. This is a growing medium po, potting mix na mini-mix po sa soil kasi nagre-retain po siya ng water po. Mas matagal po yung water retention niya kaysa normally po dry. Oh, yan ang ginagamit kong medium doon sa hydroponics ko eh. Yes po. Mas maganda po siya kasi nagre-retain po talaga ng moisture. Mhm. Okay. Ma'am Kay, paano ninyo kinukuha yung sources nito? Siyempre, kailangan natin maraming coconut husk. Yes po, Siyempre, pupunta tayo, bibili tayo ng or mangangalap tayo nito sa iba-ibang barangay. Paano pong process? So kami po naman, one of the things na ininvestan po namin from the very start is yung truck po. Kasi kami yung mismo yung naglilibot sa mga farming communities po, mga coconut farmers. Pas binibili po namin sa kanila yung coconut husk po nila. So right now po, pwede kaming pumunta po sa ibang towns din po, sa katabi namin from Gubat. Mhm. So, Bacon area, Preto Diaz, Barcelona, at saka sa neighboring towns pa po. Nalilibot po namin yan. Usually kasi tinitipon na din nila, alam na din nila na magpipick up po kami. So, yun po. Ayun, para magkaroon ng idea yung iba natin makababay nakikinig ngayon.
How much po yung bili nyo per piece ng coconut husk? Or ano ba ito, by bulk nyo binibili? Usually po kasi tinitipon na muna ng farmer, so nabibili po namin siya bulk na po, minsan per truckload na po. Mhm. One truckload po namin is around 600 po siguro namin nabibili. Okay. Oho. Wow, additional income yan para sa mga farmers. Yes po. Coco Opo. farmers, lalong-lalo na kung minsan mababa ang income nila. Mhm. Lalong-lalo na for 60 days or 60 days pa, tapos magkano lang ang income nila. May kahati pa sila niyan. Opo. May kahati pa sila. Halos mga 2,000 na lang natitira sa coco farmer. Yes Tapos po. Minsan po madadagdagan mababa ito ng din po mga yung... several trucks. Wow! Yes po. Ayun. Minsan po mababa din po yung bilihan malaking ng bagay. copra, so nakakadagdag po. Mhm. Ayun. Ma'am Kay, ano yan? Ano yan? Pag pick up nyo, automatic bayad? Yes po, yes po. Wow. Oh, wala problema, Father. Nakakatuwa rin naman. Kumusta na yung Kumusta na yung kabuhayan ng mga farmers na beneficiaries natin ito? Actually, I'm happy to say po na sa mga beneficiaries po namin, kasi nag-start din po talaga na parang ayaw nila ng work. Kasi halimbawa yung magtatwine po sila, kung per piece po kasi yung bayad namin. So, pag-start mo pa lang po, hindi ka pa masyado marunong, konti lang po mauuwi mo talaga. So, right now naman po, madami naman po kaming workers na nag-persist po sa pagtrabaho din. So, nakapagpatapos na po sila ng mga estudyante, mga professional na din po. Yung iba nakapagpaayos ng mga bahay. Yung iba nakabili naman ng motor. At nakastart ng mga small business po nila. Mhm. Wow, yun yung sinasabi natin, Father, na may economic impact itong coconut. Saka, hindi lang economic impact, kundi pati environmental impact. Yes, ayun. Oo nga, may environmental impact. Ang alam mo, ang may chismis akong nasagap na itong Geico, hindi lang sila nagre-rely ng power sa Sureco, kundi pati sa mayroon na silang parang solar energy. Totoo ba ito, Ma'am Kate? Yes po. So, yung twining machines po namin, which was fabricated po dun mismo sa amin, meron kami ng 28 po dun sa plant po namin. So, these are all running on solar energy po. Wow. Oh, Father. You mean to say, Miss Kate, nagpa-fabricate po kayo ng decorticator? Yung twining machine po, sir. Twinning machine. Yung nag-ano po, yung Yung gumagawa po naglulubid. ng rope. Gumagawa ng Yung lubid. naglulubid po, opo. Pero yung decorticating machines, imported yon. Yes po, yung from the start. Pero yung mga repairs po, succeeding repairs niya, kasi since 2005 pa po yun, kami na din po yung nagre-repair. Ay, wow. We are very thankful po na yung ano po namin, yung management po namin, yung kasi it is owned by my father and his siblings, mga tito ko po. Mahilig po sila mag-tinker ng stuff, mag-repair. So sila na din po nagre-repair. Yun, imagine to that, Father, from a family business. Ngayon, malawak na. Very good. Marami Very good. nang natulungan. Kasi dami ng mga decorticating machine nga nakatiwangwang. Yes po. Nakapangihinayang. Milyon-milyon ang gastos kaya ng gobyerno. Pero ito mga decorticating machine nakatiwangwang kasi wala nang nagre-repair. Aba. Yes po. Sa Albay yun lang, po yung nasa Albay, problem. daming decorticating machine nakatiwangwang. Yes po, Father. So, madami pong provided yung government na mga decorticating machines na sa mga communities po. So, madami din po ako naririnig about this. Yung problema lang po nila, hindi nila na-maintain po yung kung may nasira po, wala sa kanilang magre-repair. And also, there's a problem din po sa pagkuha nila ng market po ng products na tinuro po sa kanila. Okay. Ma'am Kay, Ano ang market ninyo nito? Saan yung binibinda ang lubid? Saan yung binibinda itong coconut? Saan yung binibinda itong coco peat? Yung main product po namin is the coconut. Usually po kasi,
yung coconut, pag nag-order po, per truckload po to. This is 10-wheeler po na truck. So this is around 180 to 200 rolls po per order. Malalaki So yan. kaya malaki po yung order. So nahihirapan din po yung mga small communities na tinulungan ng government na pag may nag-order ng ganito, small quantities lang po yung kaya nilang i-produce. Kaya yun din po siguro yung problema, kaya hindi po na-sustain yung business na tinuro po sa kanila. Right now po yung mga binibentahan po namin ng coconut, usually ito po ay sa mga government projects, at saka meron din po ng mga exporters din po na bumibili, mga middleman din kung meron ng mga order sa kanila. And yung coco peat naman po, malaki, same din po, bulk order din po siya, so per truckload din po, around 500 sacks per truck. Yun din po yung problema kasi gusto ng mga buyers maramihan pag nag-order kasi malayo din po yung lugar natin. Usually ang buyers po natin ay nasa near Metro Manila po. So Laguna, Cavite, Batangas, Bulacan, those areas po. Ayun, between the two, yung coco peat at saka itong coconut ninyo, alin ang mas madali at saka mas mabenta? In terms naman po kasi, yung coconut kasi high value po siya na product. So, mas malaki po yung kita doon. Pero in terms naman po sa mas madali po yung pagbenta ng product, coco peat naman po yung mas madaling Ibenta. lumuwas po yung product. Yes po. Ayun, pero parang na-master na niyo itong geotextile, no? After years naman po, sir, na ano. Parang na-master niyo at saka kayo na ang hinahanap. Now, paano ang plano niyo? Paano masusustain? Sabi nga niyan, itong produkto niyo is isa sa tinitingnan na sustainable product, no, sa Pilipinas. Now, paano ang ginagawa niyo para sabi nga tuloy-tuloy talaga at patuloy na makapag-contribute ng hanap buhay at saka pati sa environment and then siyempre natural makadagdag ng sa economic development natin. Yes po. So, yung major goal po talaga ng business is to provide livelihood. So, ginagawa po namin talaga, binabalance namin. Kasi yung buyers naman po, gusto nila agad-agad nakukuha yung orders nila. At the same time po, yung mga workers naman po namin, minsan may peak season na pumapasok po sila, may season din po na nagtatanim po sila kasi farmers po sila eh. So what we do po is we balance each other po. So nakikipag-ugnayan na lang po kami sa mga, dapat may good relationship kami from our buyers na kung pwedeng ma-extend konting deadline kasi medyo nahihirapan kami sa workers kasi may trabaho pa silang iba. Kasi hindi naman po namin tinitake away sa farmers yung kanilang kabuhayan talaga na mag-farm. Ayaw po namin ganon. So, hinahayaan din po namin. So, kinakausap din namin yung farmers, kailan kayo pwedeng bumalik, pwede ito yung quota natin. And dun sa relationship po na na-develop namin together, dun po talaga kami bumabase din. Kaya nagiging sustainable po yung aming business. Ayun. So, yun po. Nakikiusap lang po sa mga tao na part ng business. Ibig sabihin, Very important. hindi naman sila talagang regular na employee ng company? Per piece po sila. Per Kung piece, ano po yung nagawa po nila, yun po yung yun ang babayaran binabayaran. din po namin. Yes po. Ayun, So, kung masipag ka, marami kang magawa, marami kang kita. Yes po. Yung wala, Father, anything more po? Paano yung mga mga small producers nito, yung mga sa mga communities, yung mga may nagpo-produce din, katapos ang problema nila, marketing, dahil sa Yes po. kakaunti lang naman ang mga buyers gusto nila involved. Hindi ba pwede silang i-consolidate? Actually po, Father, may nag-approach po sa akin before na kung pwedeng kami yung bumili po ng kanilang products. Yung problem lang po namin minsan kasi medyo malayo yung lugar po nila, yung pag-consolidate. Kaya we are also asking government agencies na other than training them to make this kind of products, kung pwede din sila matulungan in terms of marketing na lahat ng mga tinulungan nila before na may mga decorticating machine, may mga twining machine, na sila yung mag-connect sa mga communities na ito para ma-consolidate po yung product at saka mas matulungan pong maibenta.
Wala ba kayong plano mag-branch out sa ibang provinces? Right now po Okay. kasi nakafocus pa rin po kami dito sa town po namin. At Ayun. saka medyo mahirap po kasi sa atin yung logistics po eh. Mhm. Yun din, expensive din po yung tracking sa atin. So yun po yung isang din, bottleneck sa business. Ayun, sana magkaroon na ng train Yun po, para mabilis din para po yung mas, pag mas ng mura cargo. at saka mas mabilis. Saka maganda ring opportunity na nabubuksan na o na nagkaroon na ng soft opening itong Pantaw Port. At least malapit-lapit kung tayo'y si-ship ng cargo papunta ng Maynila or sa ibang lugar, galing na sa Pantaw, hindi na masyadong malayo ang bibiyahe ng truck. Yes po. Father? Sana, yun nga, ang kinakailangan talaga natin ay talagang yung concept pa ng integration, consolidation, saka coordination ng mga iba-ibang agencies, government agencies. Yes po, yes po. Yun na kailangan magkatulungan eh. Yung PCA, kaya siguro itong kagaya ng ginagawa ng CIP, ng COCO levy natin na hinati-hati sa 15 agencies, kagaya nga ng kayo, nagdumalo po ba kayo sa COCO Summit ng DTI? Yes Yung po. CFID, So we were also invited din po. Kasi ito, di ba, CFIDP, yung coconut industry, Yes po. Yung development, budget po ngayon for the coconut industry, yes. Kaya sana ito pong mga iba-ibang agencies na to magkaroon talaga ng coordination, hindi lang yung silos. Parang nangyari. Yes po. Pag DTI lang, saka hindi masyado nakikipag-coordinate sa PCA or sa DPWH. Mas maganda kung talagang dream ko po yun na magkaroon ng mga coordination ang mga iba-ibang government agencies natin, and then government agencies natin makapag-coordinate din sa mga iba-ibang NGO or people's organization, mga cooperatives, di po ba? Yes po. Maganda Kasi nga po, kung Father, ito- kung magpa-meeting sila. Para kagaya niyan, dami-dami decorticating machine. Pwede na nila magamit yan sa mga iba. Pwede mag-cluster na lang ang mga barangays, pero talaga mag-decorticate na sila. Tapos yung mga pwede nang madaanan nyo na lang yung mga coco pit, katapos yung fiber, pwede turuan sila mismo, katapos bibilin nyo na lang ang mga tapos ng coconut. Pero siyempre, according to your standard, yung quality, Yes po, opo. may quality control. Yun Kasi nga ano. Yun ang ano kung dun hindi naman quality, mahirap naman ibenta yan Oh, yun ang crucial dun, di ba, Ma'am Kay? Yes po. Kung Yes. paano Maintain yung magja-jive quality. yung quality Opo. ng product na ino-offer ninyo sa inyong mga clients at saka yung galing doon sa ibang sources natin. Yes po. Usually yun din po talaga tinatanong namin na kung halimbawa may gustong magbenta sa amin, kung pwedeng mag-send sila ng picture o kaya mabisita namin sila. Kasi dapat pag natignan ng buyer namin na okay, same quality, hindi magtatanong na ba't iba to, yung PC nito medyo mas malaki, gano'n. Ayun. Okay, yung ano ba, yung bang pagsali nyo sa mga expo, nakakatulong ba talaga sa marketing natin? In terms, yes po, nakakakuha naman po kami ng buyers. Usually, last time we were invited po yung sa mining summit po. Kasi ginagamit po yung coconut din po para mag-rehabilitate po ng after po imina yung land. Yes, so yung sa rehabilitation nakakahanap din opo. So yung nakakahanap naman po kami ng clients po doon. So hindi mo naman talaga i-expect na lahat ng makakausap mo na interested talaga during that time ay ikokontakin ka po. There are a few po, pero nakakatulong na po talaga siya. Ayun, no. Pero talagang in reality, nagagamit na talaga, mayroon na talagang gumagamit na nangangailangan na talaga nitong mga coconut products na to. Yes po. Ayun. Actually, one of our very first clients ay yung PNOC. Ngayon po ay EDC na po siya, di ba? Opo. Opo.
So, nung Ayun. PNOC pa po siya, nag-bidding din po sila kasi may requirement sila for Coco Pit. Yun din po yung naging big break ng company namin during the time na nag-start pa lang kami. Kasi sila po talaga yung bumili ng product namin for their rehabilitation din po dun sa bundok po. Yes, siyempre, maraming projects ngayon para doon sa tinatawag natin na ano yan, soil conditioning at saka Yes po. itong anti-erosion na mga naputol ba? Nandito po. Ay, hindi, ayan. Okay. Opo. Yung anti-erosion na ng mga projects kailangan yan. Yes po. Ayun. Okay. Ma'am Kay, ano po ang mga hinaharap nyong ngayon? Hinaharap nyong mga sabi nga niyan challenges after ng pandemic na. Okay. So, after po ng pandemic talaga, nagkaroon din kami ng time na low po talaga yung buyers kasi hindi priority yung product po eh. Pero right now naman po, bumabalik yung same clients namin. And then, mini-maintain lang po namin na regularly po talaga meron din po nang nag-order. So, siguro po yung namin, gusto din po namin pasukan ay yung export market po para at least continuous din po yung demand po ng product. Hindi lang po locally yung yung hinihintay naming market lagi. Ayun. Kasi may peak season din, may low season. So siguro pag nakapasok din po ng export market, medyo magiging mas stable po siya. Okay. Ano yan? Are you now engaged in digital marketing? Yes po, we have some presence in Facebook po and Instagram. Pero yung mas talagang nag-i-stick na mga buyers po talaga, yun ay nasa industry na po talaga. Sa industry talaga. Yes Opo. po. Okay. Father, may dagdag ka po tabi. Pero saludo din ako kay Joboken na siya din ang nagsimula nito. I don't know kung anong influence nito ni na Joboken sa kanila kasi noon pa narinig ko na ito tungkol itong coconut na ito sa Coco Pit, and then paggawa ng mga pinagagamitan ng Coco Pit dito sa Ginubatan or sa Ginubatan ba yun o Kamalig? Kamalig. Ayun. Kaya malaking bagay din na pagsimulan, pero ang pinakamahalaga talaga yung yung sustainability ng anumang kahit gaano kalaki, kagandang proyekto, kung walang sustainability, medyo mahirap. Kaya napakaganda, kaya saludo po ako sa inyo, sa inyong company ito, sa isa kayo sa mga masasabi natin na success story nitong sa cocoa industry. Yung sa non-food na marami po talaga ang coconut na baging produkto, kaya ito tungkol sa mas interesado ako dun sa soil erosion control saka sa Yes po, flood opo. control. Interesado ako doon, kaya nga siguro itong coconut saka yung pagtanim ng abak ng bamboo ay talagang pwede magkaakibat kasi we would be needing for the meantime na habang pinapalaki pa ang bamboo, kinakailangan muna ang coconut. Yes Karamihan po, na opo. ginagamit dito ng DPWH yung mga metal na kumisan Opo. na mahirap din. Kasi metal net. yeah, Saka metal net. Opo. Mayroon pang mga gabyon. Yun po, opo. Pero So, may kasi- nakita akong ginamitan talaga ng coco coir. Diyan sa Misibis. Ginamitan talaga nila ng yung slope doon malaki ang ginamit na na inilatag na coconut doon sa lugar. At tapos Opo. tinaniman ng yung father ng Vetiver grass Yan, po. vetiver grass. Vetiver grass. Ang nakita Opo. natin ngayon medyo improve na.
ayos na. Opo. Tsaka yung dito sa dito sa Linyon Hill, ganun din lang ginamit niya nung ginawa yung kalsada diyan, talagang nilagyan nila. Ngayon medyo stable na. So malaking bagay po ito. Ano yan? Kay ano ang impression niyo doon sa ginawang First Bicol Coconut Congress? Gustong-gusto ko po yung concept na nakikita po yung mga products din po ng coconut. Kasi from before po, meron naman po ng mga exhibit. Ngayon, natutuwa ako nung meron sa Ayala Malls. Kasi nakita ko kung paano nag-improve po yung products, yung quality, in terms of packaging. So, natuwa din po yung siguro madami ding natuwa na mga tumingin doon. Kasi nag-i-improve na din po, competitive na din po yung mga products po ngayon ng Bicol in terms of coconut products. Apa. Ma'am Kay, bago ka namin bitawan, ano ang masasabi mo? Ano ang tips mo or sabi nga yan, message mo doon sa mga maliliit na mga kagaya nyo na nakatutok sa paggawa ng mga non-food products ng nitong coconut? Yes po. Siguro po yung takeaway ko lang po dito is i-pursue po talaga. Kung halimbawa ito yung passion nyo, ito yung may mga gusto kayong matulungan, continue po kasi God will provide naman po kung ano yung nakikita niya na nagpupursige po talaga. Pagkatapos dapat humingi tayo sa mga agencies na makakatulong din. So wag po tayong mahiyang humingi ng tulong. So yun. For example po, DTI, nako-connect naman po tayo sa mga buyers po talaga. So reach out to people who can help you. Magtanong kung ano yung pwedeng gawin. So wag lang po sigurong mahiya na humingi ng tulong at saka magpursige po sa business. Ayun, aba. Okay. Yan, very good. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat Ma'am Kay. And I hope na this will not be the last na makakausap ka namin dito para magbigay ng inspirasyon sa mga coco farmers natin. Okay po. Thank you very much po for having us po today. Ayan, thank you very much and good luck po sa ating mga endeavors and maraming salamat. God bless po. Ayan, okay. Mga tugang Ma'am Kay, Karil Glipo Escoto. Siya po yung Yes po. yung manager nito pong general manager nito pong Geico, Gobat Agritech Industries Company. So pag kailangan niyo nitong mga coconuts at saka iba pang mga coco peat at saka iba pang mga products, just contact po nitong Gobat Agritech Industries Company. Meron silang Facebook at meron silang website, so you can reach them out para makapag-order ka mo. Maraming salamat Ma'am Kay. Thank you very much. Thank you po. Thank you po. Alright, okay. Father, ma-post kita for some reminders para sa iba natin mga Yes po. information. Mga Maraming tugang, salamat po. we will be back. Ang mga impormasyon na sinong nadangog, gatulbuyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya.
Plemex for Kids! Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron pa ba? Asim kinat ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried fruit for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron pa ba? Asim kinat ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na taba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde
Alright, bagatugan, balik po kita sa programa. Oras na to, alas 10:30 na. Ayan, alas 10:30 na po mga kababayan. Para po sa mga tagbang-tabay niya to, sa mga may lalakawang pusang niya. Ayan, sa mga kaintra sa Fiesta League. Mag-ready na. Mamaya may parada tayo. Alright, hello kay Rosa Betty. Sabi niya, thanks. This is GB, Padre Momoy and Sir Mar. Ito naman si Edgar Calgas Alisandao. Ano nangyayari? Balita sa planta ng GCC. Ano ba tong GCC? Ayan. Okay, Father, balik po kita sa programa. Ngunyan pong Saturday. Ayan. Yes. Ultimong... Tapos, halos sarong semana na lang, malunsad na kita kan pati kan celebration kan Season of Creation. Yes, para sa Pero tuyang... so pinagkulayan din kan pang Saturday. So, KKK. Yun. Pero pigi mo ng 4K ta, kung KKK da, garo Ku Klux Klan. Gini mo na KKKK. Yan. 4K. 4K na. Hindi na bako ng kunyan. Di, ano yan? Dati ba kawayanian para sa kalikasan at kabuhayan? Kaya kalikasan, kawayanian para sa kalikasan, kabuhayan at kinabukasan. Ayan, ano yan? Kawayan. Kawayanian. Kawayanihan. Kawayanian para sa kalikasan, Kabuhayan. at kinabukasan. At kinabukasan. Iyon. 4K. Ayan. Para Yeah, 4K. mas maganda. 4K, pag sabi mo 4K may cake kita. Tsaka pag 4K malinaw. Yeah, 4K. 4K malinaw. 4K. Ang highly digital. Highly digital. Okay, so Kaya, ano pa rin ang itatanong ta? Ano itatanong ta pa rin ng mga variety ng bamboo? giant and iron bamboo. Giant and iron bamboo. And ang inutang target is Legazpi. Hindi po sa Padang. Kada barangay Padang, katapos naman Kijo. Sarap pong kuyan, sarap po ini ang quarry operator na sincero sa inang obligasyon na mag-restore kan dating... very good. Dapat may... po bagang quarry site? Dapat may interview tayo, Pader. Maray na practice na yan. Maray na. Katapos ini man nakulo na kwento si Kapitan Harold na manungod sa mga nagkagaradan dyan sa Padang. Yes. Mala nga ni baga ito. 2016. Kaya i-cover ta po ini, kung mapipwede, i-cover ta po ini kung sa pizza size, sa good sa pizza city. 6 and 7. Opo. Ayan. Opo. May mahirig di mga mga iba-ibang regional Rotary Clubs of Manila, Libertad, Pasay. Kadakol po mga iba-ibang kaya karong ginibo na ninday ng proyekto ngunyan, ecological project para sa ngunyan na taon. Pero this is a 5-year barangay mini forest talaga. Yes. Bamboo mini forest. Kang nakadarong-dumang ko pa rin, kang nakaaging Sabado, after our program, na nagalat pa rin sa ko dyan sa baba si dating board member Rieg. Si Primo. Tamay dagaas-daas siya dyan sa Daraga na gusto niyang garugibo na agroforestry. So naghanap sa kipantanom ngayang, gusto ko ngayang patanuman nga ito kay mga bamboo. Nadangog ko ngaya kamo ni Padre. Sabi ko, magdumang ka sa Mary Siling Sanctuary. Kauron mo duman si Padre. Manang mo dyan sa plano mong iyan dyan sa Daraga. Ayan, takangani na, no? Saan po siya sa Daraga? Day ko lang aram kung sa inso sudaga niya. Pero yan po siya dyan sa yan siya dyan sa may sa Daraga. Naka-star. Si dating board member Rieg.
Very much welcome po yan. Ayan, magpasabi Kaya ko. hindi nga po, sa mga igli sa may pick approach man kami ding quarry operator, garo takuton, garo ingato na maray. Kung maapektaran ang tendang quarry site. Sa totoo lang, this is way of restoring the quarry site. Ayan. Kasi obligasyon nila naman, mandated po sila kayo. Kaya dapat, pero may saro pa man may saro pa man duman na sarong na kula o may waso na daga. Siguro kung naman sa San Fernando, sana matugutan kita na i-use of practice. Tanganing matanam, magkaigo talaga kita nakulang plantation kan bamboo. Ayun, opo. Ayun. Kaya niyan magiging source na kang mga planting materials. Yes, which we can distribute all over Albay, even Bicol. Yes, sana mag-reach out sina Sir Dennis na Brumeo, sina Sir Dennis ng Eco Service 2000. Ikaw ba kasi na dumang pati na sinugli na daga? Ang pipa lakaw ko kayo ni. Kasi napuan makihuro duman ki aki ni Pepe Esteves. Ni Chok Piping Esteves. Kay Pepe Esteves. Tinagutan silang magtanong baga naman sa mga kahoy. Baka magpaparang naman na problema bambo naman. So mga baka, karabaw, pito para buruyan doon. Kaya difícil. Kaya kinakaipan makudal ito. Saka matugutan po talaga ni Mr. Pepe Esteves. Yan po, tabi adi. Iyo po yan ang saro sa mga dapat niya itong pakusugon. Ang pagtanom ng mga bamboo sa tuyang palibot. Sabi nga ni, bako lang yan na bako lang yan na gamit sa harong, kundi pwedeng pagkaon. And then may mga bago ng teknolohiya na sabi nga ni ka, nagigibo sa iba-ibang mga bagay na dito una-una pwede palan. Igugumulong ng nakagibo kitwalya. yung bamboo tuwalya. Yung tuwalya pag pinahid mo maratulos sa imong kinarigos. Di ba? Pagkatapos yan digdi sa Pilipinas may nagigibo na tiles na hali sa bamboo. Bamboo tiles. Yes, bamboo tiles. Bamboo tiles. So, engineered bamboo po yan. Engineered bamboo. Engineered bamboo. Yan. I hope na some of these days magkaigwa magita kandigding planta sa Albay. Pag nagdakol na, kailangan kay punta, padakulong tango na. Mahalaga ang source na sana, hindi po sa kada distrito, magkaigwa kitang planta. Yeah, Kada distrito. Sa ganin na, ang sistema tapo ba kayo niyo, village-based na industry. Kaya first things first, magtanom kita. Yes. Kaya yung raw materials ang pinaka-importante dyan. Para masustiniran. First 5 years, masana ining atamanon, first 5 years. After 5 years, duro-diretso na harvesting. Duro-diretso na yan. Ayan. Kasi, yan po at saka yun, dakol pang mga dapat na aramon ang mga kababayan taman kung paano yung pagtanom at saka paano pangataman kaya ng mga bamboo. Na bakong araw kang inot ang pibabarayaan ta sana pero yung palang dapat malinig ang irarom. Yes, dapat malinig ang irarom saka kinakaipuan man sa, by the way, sa DA or DNR igwa na pong departamento para sa bamboo development para po pagkakain Baru kan coconut, CFIDP. Pero hindi sa bamboo, igwa naman na garong sarong departamento na para sa bamboo development. Ayun, very good yan. Tangani po na mas lalong And saro ining dakulang bagay man. And sabi nga ni, mga tugang, tamang-tama ka nakaagi bagang aldaw, may mga pagtiripon dyan sa Marison Hotel. In connection kay ito na protected areas. Dakulang bagay po ito na nagtiripon-tipon sa mga stakeholders, Father. Para duman sa pag-ururunan
itong mga importansya kan protected area sa climate change mitigation, adaptation and disaster risk reduction. Di nagkaigwaning mga pag-presentar duman suman iba-ibang mga kababayan ta. Jerome, na-edit mo sa interview ko kay Director Milya. Jerome, na-edit mo yung I-roll out na daw, i-roll out na. Jerome, na-edit mo yung interview kay Director Milya. Yan, ipadangog ta daw tabi. Tamay oras pa magpini pa daw. 20 minutos pa kami. Go ahead tabi, go ahead. Yan sila, tinanap lang pa der tabi. Yan. Para na-interview ko ni Duman sa Aramon niya to. Tapos pinaduman ko si Joshua. Isinalang sa ko ni Joshua Duman sa Aramon niya to program. Yan, sige daw tabi, go ahead. Day pa? Wala pa? Day pa na naluwas. Actually, pinagpiyang ko ito. Gusto ko sana mag-attender kayo ito. Pinatid ko mga si Ray sa mga protected areas. Iyo, dako lang ikaw pala na 19 kita pero garo 12 ang iguana ning batas na yan. So nababanggit yan digdi sa interview ko kay Director Milya. Okay, sige na, go ahead. Sige po. Good morning. Actually, yaon kami digdingon yan sa Marisol Hotel for this first Regional Protected Area Conference digdi sa Bicol. Ini may katuyuhan. Ang theme kaning samuyang conference is building interdisciplinary collaboration with partner organizations and local stakeholders towards enhanced biodiversity and protected areas. So, ini po pinagpapartisiparan kan nag-aabot sa 260 participants. Nagahali pa sa ang mga participants kay ini pong mga partner stakeholders private sectors, NGOs, hali sa academies, and then hali sa mga local government units, and of course ay mga kaibanan naman sa DNR. Yaon po dito. So maghapon po ini, and then dakul po na mga speakers ang mag-share ng manlain-lain na experiences, good practices, manunungod sa pagpuproteher and pagkan sa tuyang mga protected areas and pagkonserbar kan biodiversity dito sa Bicol. Actually po, ini ang pinaka-objekto talaga kami, magkaigwan ng collaboration sa gabos na stakeholder and magtarabangan sa pagproteher pa. Kaning sabi ko nga kan sa itong protected areas and enhancement ng biodiversity conservation. Sa Bicol po, igwagita ng 19 protected areas. Ang 12 po kayan ay legislated. Gustong sabihon, igwana ng batas na nagpasa. So, kung sasaro-saroon ko iyo po ini ning Mount Mayon Natural Park in Albay, Abasig Matugdon Mananap Natural Biotic Area sa Cam Norte, Bicol Natural Park, Duman Samsor sa Cam Norte man, itong Buhi Wildlife Sanctuary sa Kamsur sa Albayan, and then ining Lagunoy Biotic Area sa Kamsur, Malapungot Protected Landscape sa Kamsur man yan, Mount Isarog Natural Park, and then sa Catanduanes, Iguaman, Catanduanes Natural Park, ang sa Masbate, Bungsanglay Natural Park, saka ining Tikaw Boreas Past Protected Seascape. Ini po ang PBPPS, ini po ang largest seascape in Bicol region, saka second largest sa buong Pilipinas. Nagsasakop po ini ng 4 na probinsya, Albay, Kamsur, Masbate, and Sorsogon.
And then kabari man po pala sa legislative ining Bulusan Volcano Natural Park in Sorsogon. Tapos po igwang na legislate na ultimo last 2022 lang, bago lang ining Tugbo Natural Biotic Area sa Masbate. So yan po ang mga legislated protected area in Bicol na talagang kahit puwantang protehiran, as in talagang maintenance din ang protection and preservation kan mga biodiversity na yaon dyan. Aba. Ardi, ano yan? May mga tao kita na mabantay kayan or i-engage taan mga local government units na nakakasakop kan protected areas? Iyon po, ang nagmamanihar kaming mga protected area ni, may inaapod pong PAMBI, Protected Area Management Board, na compost po, nasa patas naman. Kung senador, gobernador, congressman, tapos mga mayor, mga barangay captains, mga national government agencies na igwang interest dyan, and then pati po mga NGOs, non-government organization, saka people's organization. So nakula po ang PAMBI, Protected Area Management Board, kung saan sila po ang nagmamanage o nagpapas ng mga resolutions kung anong maray nagibuhon dyan. Ayun. So, yun po, talagang tarabangan kan gabos na sektor at saka mga stakeholders. Ayun. Ardi, nasa batas man po yan ang composition kang protected area. Tama ba, Ardi, ang pagkasabot ko na yung PAMBI, iyon ni an pwedeng magtugot o dahil magtugot kung may mga halimbawa gigibo na improvement sa laog kang na nasasakop kang sarong protected area. Pakiulit po. Ining PAMBI, iyon ni ang minadesisyon kung pwede o dai na mag-igwa ng improvement niya sa laog kang protected area, halimbawa magbutak ng tinampo. Tama po ang board, yung governing body. Pero po may mga limitasyon. Kaya po nga ni ang chairperson kang board ay DNR. Ako nagre-represent. Ako ang chairman of the board. Pero pag wara ko, halimbawa may meeting ang PAMBI, kung wara ko na PAMBI chair, duman sa mga presente, ma-elect duman ning ma-preside as presiding officer. Ayun. Tangami po, minsan po kaya, dahil man pwedeng kung ano lang ang gusto kang board, yun ang masusunod. Halimbawa po baga, nagsabi na makagkita ng tinampo dyan. May regulasyon man po na nagsasabi na dapat sa strict protection zone, tamay zone ng mga protected area, bawal ang anumang improvement yan. Except for research o activities dyan, except for research o kaya ito bagang cultural practice kan mga tribo na nagpag-pray. So, dapat po mag-guide tama ang board na ang ipapasang resolution o kaya decision na gigibon duman sa PA ay naayon sa batas. Kung nagigimduman mo duman sa Bohol, di ba, nagkaigwa ng issue itong nagkaigwa ng swimming pool. Naging issue ito sa itong Captain's Peak. Opo. Bawal po ito, kaya nagdakulang issue. Ayun. So, ang board, ang tama ka, ang talagang governing body ay ang PAMBI, pero may mga ino-observar na limitation. Ayun. Reglamento kung ano ang mga activities na pwedeng gibuon po dyan. Opo. So ano yan, RD? Saro na lang po Gusto ko lang linawin na ano yan mga tinampong yaon dyan sa may palibot kang bulkan mayon? It is ano yan? Okay po yan? Dahil naka-affectar yan? Nag-verify ko na po yan. Pag-abot ko mismo digdi, nasa luwas po yan kang inaapod na protected area. Okay. Ano po? Kaya dahil po yan, nag-agi sa PAMBI. Saka dahil yan sakop kang PAMBI. Sa luwas pala niyan. So, dahil na sa jurisdiction ng PAMBI. Sige po. Mar, ulitin ko po, itong tinampo po dyan sa Mount Mayon, sa Lidong, sa luwas po yan ng declared protected area. Opo. Okay. RD, salamat po na talis po na may gusto kang pong ipasabot pa sa mga kababayan na dahil ko nahapot sa
Ayan na. Pader. Dakulo pa ang protected area, tadi. Protected area. Mount Mayon? Paano, may mga nangyayari na pagputol ka ng mga kahoy, may mga nangyayari na pagbugsak itinampo, kung minsan, antiprotehiran sa mga tao. protected company or protected sa mga chainsaw, protected sa mga chainsaw user kaysa protected area. Nagkala ko din devastated na kung minsan lugod ang mga tao kapag sinabi ng protected area na ngayon, na kita ganyan makalaw, pero maputol sa nakinog, grabe ng problema sa DNR. Pero kung ang bilog na forest halion, naupan, wala yung problema. Kaya kung minsan nakaduda-duda naman na pag sinabing protected area, tapos ano po kayo di sa lidong, igday kung takulao na may waso na ginibong forest, kadakol nga na nagtaranom dyan, tapos inagihan kitinampo, biglang nasa luwas na ito kang protected area. Nasa baba. Ibaga, baba na nga. Ibinaba duman sa ano. Ang 6 kilometer ba ganyan? Uto duman sa bago maglaog sa sa natural park. So tinampo ibinaba kidiit. Duman. Kaya nakaluwas. Kaya lang pag may tinampo na, madali na ang pagdalaga ka truck. Kaya yan, ang protected area, so, ay, inda. Kaya at pero tama din itong... Nadidipisilan nga kami na ano po yun yung pagtanom kikawayan, pagtanom ki mga kahoy dyan sa mga protected area. Paano po yan? Yan, mapaisi. Paisi sa pambi. Kuminsan haluyon ang pagpaisi. Kaya kuminsan ito may mga kada ko na din naaraman sa San Fernando, sa bulod ng San Fernando na dahil naman alaleon sila, piputol sa tulos. Dahil ng mga paisi-isi. Dahil ang pro permit pet na. Dahil man kayang yung araw mo, magayon ako dito na pinagbriyo ito, mga stakeholders, pag ururon, nakaning makaplano kung anong mga dapat nag-iribon, araw gayan. Sa sarong barangay, aram ning may naguputol, dahil saan ang pakilabot man. Supposed to be dapat may maghiro ko ta. Kaya yun ang naging problema. Pipabariyaan man sana maging ka mga barangay opisyal. May magduruma na kuyan sa shop kan tawong ini o dyan sa San Fernando. Pulis tawan sa ng lamisa, okay na, lingaw na. Okay. Father, ay pangyari 5 minutes na lang. Sana apig magayon man po ini na pagtiripo na ini. Pero dapat magkaigwa man po giray na ngipon ini na sa implementasyon. Kakumisan ang mga protected areas pagdidestroso kan mga protected people, mga privileged people na ini. Yes. Ano po? Kaya siguro magpatarabangan kita bako magpataraban pasensya na po kamo sa mga tataramon ko talagang exasperated na po ako sa mga nangyayaring ini. Dapat Father magtarabangan ba kung magtarabagan? Yung maka-exasperated po kitang maray. Kaya pero dawa ini mga small steps tang ini. Sana magkaigwa pagbabago ang mga tawang ini. Ayan, Father, yan ay pangadji ta sinda. Tangani na malinawan lamang. Opo. Ayan, okay. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Ay, kagurangnan. Nakakadismaya po, kagurangnan. Pariyo kan sa iyong pagkadismaya sa mga pariseyo as in mga iskirbiente. Pariyo kan sa iyong pagkadismaya kagurangnan, Isus na kagurangnan sa iyong mga disipulo.
na kung minsan dahil nakakaintindi, pero para kaya sana gusto sa ng mga formas, mga human traditions, kaysa talagang tunay na katuyuhan na ang tao igo po talaga din na kami, igo po kami talagang stewardship of creation. Nabakusan ng paghilingon ang mga personal na interest, personal na dilihensya sa kalikasan, kundi ilingan manggaray ang mga maabot na panahon na kuminsan ang sarong kahoy na pinutol, mga more than 100 years old na mga nara, pong mga, pero too much ado sa sarong nyog na pinutol. Sana kagurangnan, tabangan niyo po kamo. Tabangan mo po kami. Tabangan mo po, tawan mo ng giya, itong mga opisyales, lalo na kan DNR, kan PAMBI, na talaga maging concern sa mga bagay na ini. Ini po, bako sa lang para sa samuyang unyan, kundi para sa mga maabot na henerasyon. Ay, kagurangnan. Bindisyonan mo man po lugod ng mga tawag ini. Din bindisyonan mo kami na magkagawa kaming boses. Inagrangay sa mga pangangayipok ang kapalibutan. Kagurangnan, makahibik po talaga ang nangyayari sa kapalibutan niya mo. Katapos pagiyon lang sa mga summit na ini, paghuna kan tao, nagibo na ninda sa obligasyon. Tawan mo po lugod sinda, yugigon mo po kami na mapagigimata sa muyang mga obligasyon. Sa muyang obligasyon, asin man intensyon mo na protiran niya mo ang kapalibutan sa imong itinaw sa muya. Most especially at this time of this season of creation. Now, we have to protect, we are stewards of creation. We have to protect our common home. All this we ask you through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Through the intercession of Our Lady Most Holy Trinity, may the Lord bless you, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Alright, mga tugang. Yan po ang episode natin ngayong Sabado. Salamat po maraming tabi. Father, salamat. See you tomorrow. See you tomorrow at 2 p.m. Tama ba? 2 p.m. ba? Ayan, sa palamatan mo. And then, hello kay Jerel Aranya. Nasa San Binon si Jerel. Pangyari, no? At saka po pa nag-antabay. Happy birthday kay John Carl Dimabugti. Happy birthday. Tendo ka boss. Thank you and bye-bye. Sa inyong nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa